Ngayon kikiluhin natin kung alin mas mabigat. Set muna natin to. Yan. Ito yung tester. Tester. Ngayon, subukan naman natin ito. Yung ginawa natin. May butas to, binutasan ko. Yung isa, ikakabit natin yung red ng alligator clip for identification. Ayan. So, okay na siya. Hininang na natin. Yan, hininang ko na. So, ayan. Meron na tayong positive. Tapos ito yung itim. Ayan, hininang ko na din yan. DIY lang to. So, sa tingin ko, makakatulong to sa atin, bawat isa. Bali, ang gastos ko lang to dito, wala pang 200. Bali, itong ginagawa natin pang continuity to, pang continuity checking. Ikikiluhin natin to kung alin mas magaan, tapos kung alin accessible sa atin sa pang-araw-araw nating trabaho. Mayroon tayong ito ulit, mayroon tayong 1 inch end cap, tapos ito, tapos buzzer, bali dalawa pala. Bali ito, bottom tsaka top ang gagamitin natin. Ito yung sa top, ito yung sa bottom. Ito buzzer to, kaya binutasan ko. Tapos ito, 9 volts na battery. Ngayon i-connect na natin. So itong buzzer, irerekta na natin dito sa block din ng battery. Tapos babalutan na lang natin to ng tape kasi wala tayong shrinkable tube. So black. Ipasok muna pala natin to, yung cover niya. Ito black. Kung mayroon kayong 5 volt 5 ampere na na fuse o kaya fuse holder, mayroon din fuse holder. So kabitan nyo to para may safety kung just in case maiipit nyo sa may voltahe. Tapos itong isang alligator clip dito sa may pula ng buzzer. Ito, yung itim o kahit pula pwede din naman. Tapos hinangin natin to para matibay. Tulad nito, na-fix na natin yung isa. Ito. Tapos itong isa naman, yung papunta sa battery. Ito yon. Ito. Papunta sa battery. Ngayon, ito na lang ikakabit natin. So, kung gusto nyong mas safety, lagyan nyo ng yung 5 volts na na fuse. Dapat may holder din yon para kung maikabit nyo sa may voltage na AC, so fuse lang ang puputok. Papalitan nyo na lang ulit yung fuse. Hindi masisira yung battery nyo o kaya yung buzzer nyo.
Proceed na tayo ito, tapos hinangin na natin 'to, sunod-sunod na, dalawa na lang naman ang hinahingin at 3. So ito na, proceed na tayo. Hinang. So, para maisara natin. Dito, tapos yung isa. Ito. Ayan. Tapos, ibuhol nyo sa parte dito para pag hindi mahila, di matatanggal sa battery o sa pin ang hinangan natin. Bubuhol nyo dyan. Tapos ito, papasok nyo na din dito. Ito. Papasok nyo na din to. Ito dito. Tapos ito. Dito. So, tsaka nyo, ididikit ito. Tapos itong isa. Itong isa, ididikit nyo. So, yun. Ganun pa rin yung connection niya. Pinasok lang natin to para may isa na natin mamaya. So, ito. Ngayon, hinangin na natin. Lagyan natin ng soldering paste. Bali, tatlo na lang ang hinangin natin dito. May ano isa. Okay na. Bali, ano na natin. So, linisan natin. So, titipan natin. Ngayon, subukan natin kung gagamit siya. Battery. So, okay na. Ngayon, titipan na natin. Kung meron kayong meron kayo
So ito, hilahin natin ito papunta dito sa kabila. Tapos ito, dito sa kabila, itatawid natin. Kasi yung kabak nito, i-fix natin ito. I-fix natin ito. Dito. So, lalagyan na natin ang Miltex. Ito, Miltex. Ayan, ilalagay natin yung battery. So kailangan nandito yung battery kasi hindi siya na iipit. So sasaksak natin dito. Napahaba ata yung binuhula natin dito para paghila di mahihila ito. Binuhula natin yan. Yan. Para di mahila. Tapos ito the rest, papasok na natin dun sa loob. Ayan, sa gitna. Paanohin muna natin, patigasin. So ito na guys. May capsule na kayo. Ayan o. Yan. Nalobat si battery, buksan mo lang to.
Ito na siya. Yan. Ngayon, kung susubukan natin to pang continuity niya, ayan ang continuity ng continuity ng tester. Mahina. Pero may mga din, mga brand na malalakas. Yan. Ito naman sa ginawa natin. Kung gusto nyong malakas, ang gawin nyo, ang hanapin nyo, 9 volts lang din na kaya 6 volts na buzzer. Hanggang 3 to 9 o kaya 3 to 6. Mas malakas yon. Ngayon, tetesterin natin to. Kunyari, ito yung yung wire. Yan. Ito yung ginawa natin. Hanggang dito na lang. Pala kayo, subscribe, tsaka like, tsaka share na din. Salamat. Para ma-notify kayo sa mga susunod nating video.